Good morning guys. What's up? Plantito ng Budyong here. So ngayon guys, mag-harvest tayo ng butterfly seeds kasi nakita natin na medyo madami-dami na yung mga seeds na pwede nang i-harvest sa ating mga butterfly plants. So samahan niyo ko guys. So ito guys yung mga butterfly seeds na na-harvest ko nung nakaraang araw. Kasi kumbaga araw-araw hina-harvest ko lang yung mga seeds para hindi siya mahulog sa lupa dahil hindi naman lahat ay totally hinog na. So araw-araw hina-harvest ko lang yung mga pwedeng i-harvest na mga seeds. So guys, tara kunin natin yung mga seeds. Ito na nga guys yung ating mga butterfly flowers. Yan, mapapansin nyo po. Yan po talaga yung flower nila. Yan, ito po yung flower nila. So kulay white siya. Tapos ito pong puno kung saan yung flower, dun po yung mga seeds niya. So mapapansin nyo po yung kulay niya is parang brown na meron pa rin pong green. So ibig sabihin hindi pa po siya ganun ka hinog. So hindi pa po natin siya pwedeng i-harvest. So ang i-harvest po natin yung mga brown na po talaga, totally brown na, yung parang tuyong-tuyo na po yung mga seeds. Para yun na po yung harvest natin. So yan. So ito po yung mga kumbaga seeds na niya. So ito I think pwede na po itong i-harvest kasi medyo brown na po talaga siya. So dito rin pwede tayo mag-harvest nito, no? Pero yung totally po talaga na hinog na yung ganito, no? Yung talagang brown na po talaga yung kanyang yung parang sack nung seeds. So yan po yung kukunin natin. Ito yung kukunin natin at ito yung itatago muna natin para sabay-sabay po natin silang itanim, no? So, kaya ko po hina-harvest sila para hindi po mahulog sa lupa at hindi po sa kung saan-saan lang sila tumubo. Ang hirap po nang hanapin nun eh. So, simple lang po yung gagawin. So, kunin lang po natin siya. Yan na po yung seeds. Yan po yung seeds niya. Yan ang seeds. Usually sa isang puno, meron siyang mga at least 3 to 4 seeds. Ayun po, 3 to 4 seeds.
So yan nga guys, no, nag-harvest tayo ng ating mga butterfly seeds. Ito yung itatago muna natin, tapos sabay-sabay na po natin sila na itatanim. Yan, so ito siya, yan yung mga buto. Okay, na guys, no, yung mga buto ng red butterfly plant natin. So iniipon-ipon ko, no, naiiwasan po natin na mahulog yung mga seeds, kasi kapag sobrang brown na po yung sack ng seed, nahuhulog na po yung mga seed sa lupa. So hindi na po natin makita yon. So tutubo sila, pero kumbaga hindi natin alam. At least pag ganito, makokontrol natin at may tatanim natin sa tamang lalagyan yung ating mga butterfly plant. So yan lang muna ngayon guys. Maraming salamat. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat.